mga veshes, yes? Baka ma-insecticide tayo, charot. Oh, already na ako. First things first, we're gonna use this as our measurement. Oh, we measure. Sabi ni Father, isang cup nito. Kasi nga maliliit pa yan sila mga veshes. Hindi pa sila masyado strong. So, sensitive pa masyado. So, kuntian lang natin. Yes. Dadaanan lang natin ang mga yan, freaking veshes. Hindi yung pag-spray tulad ng pag-spray na sa mga malalaking talong. Itong ini-sprayhan ko is mga ano pala to, mga maliliit pa sila. Disclaimer lang, my freaking veshes, hindi kami expert. Baka kasi sabihin nyo, pataka! O, trabaho na! Oh, so kaya lang sinabi ko mga veshes, dadaanan lang natin yan kasi nga mga maliliit pa sila. So parang ano lang, parang binibilang mo lang yung mga talong. So ganyan-ganyan lang, spray-spray lang. Oh,